is your number one SM radio station. Love Radio. Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Hi, I'm Callie. Not my real name, 29 years old. 15 anyos ako noon nang maging famous ako sa barangay namin bilang crush ng bayan. Ang dami kasing cute boys na nanliligaw sa akin. Ilan sa kanila ay naging boyfriend ko. Pero alam ko naman na puppy love lang ang lahat ng yun. Pero may isang guy na talagang na-in love ako. Siya ang chinito na si JP. Gagangster-gangster si JP at sobrang maporma. Nung una akala ko puro tambay lang at pagiging tigasin ang alam niya. Pero eventually nalaman ko rin ang soft side niya. Iniinda ni JP ang maagang pagkamatay ng nanay niya. 18 years old siya noon. 15 years old naman ako. Hindi nagtagal ay nahulog ang loob ko sa kanya at sinagot ko siya. Kay JP ko unang naranasan na maipakilala sa family niya. Feeling ko ay sobrang proud siya sa akin. Napaka-sweet din niya lalo na nung nagsisimula pa lang kami. Lagi siyang may regalo sa akin tuwing monthsary namin. The most memorable gift na natanggap ko mula kay JP ay isang silver necklace na may butterfly na pendant. Pakiramdam ko sobrang special ko nun. Para akong paru-parong lumilipad sa kalangitan sa sobrang kilig sa mga pinapakita niya. Kahit menor de edad lang ako, legal ang relasyon namin sa family ko. Lagi kaming pinapaalalahanan sa mga limitations namin. Nag-aaral ako noon sa isang Catholic school. Si JP naman huminto na sa pag-aaral. Kinumbinsi ko siya na ipagpatuloy ang school. Pumayag naman siya at nag-aral kami sa parehong eskwelahan. Sobrang saya ko noon kasi lagi talaga kaming nakikita. Magkapit-bahay na kami, pero lagi pa kaming sabay mag-lunch tuwing break time sa school. Pero nung magkasakit ang lola ni JP, napilitan na naman siyang huminto ng pag-aaral. Sabi ko mag-working student siya kung pera lang ang problema. Hindi naman daw niya kaya. Sabi ko na lang, sige magtrabaho ka at mag-ipon muna. That time, hindi na siya nakinig sa akin. Tumambay na lang siya at umasa sa allowance na binibigay ng kapatid niya. Ako, ipinagpatuloy ko pa rin ang pag-aaral ko sa kolehiyo. Nanatili namang steady ang relationship namin ni JP. Dahil magkalapit lang ang bahay namin, lagi kaming sabay mag-dinner sa kanila. Pero pagtungtong ng 2012, napansin ko na ang panlalamig niya sa akin. Yung pala, may third party na. Humihingi siya ng space. Ibinigay ko naman. Yun ang unang beses na nag-break kami after 8 solid years. College graduate na ako noon at may stable na trabaho. Yung pinagpalit niya sa akin, isang 15-year-old na high school student. Aba kayo na weakness si JP. 15 anyos lang. Hulaan ko magkakabalikan yan sila. Eventually, nakipagbalikan sa akin si JP. Advance mag-isip. Eventually, nakipagbalikan sa akin si JP dahil ako daw ang mahal niya. Sabi ko mag-sorry muna siya sa magulang ko. Ginawa naman niya kaya pinatawad ko na rin siya.
Sabi ko kay JP, panahon na para isipin namin ang future. Hinihikayat ko siya ulit na mag-aral para balang araw ay makahanap naman siya ng magandang trabaho. Pero wala talaga siyang plano. Ayun, tambay pa rin ang kinalabasan niya pero iniintindi ko pa rin dahil mahal ko siya. Taong 2017 nang mapansin kong tumataba na ako. Siguro dahil nabibili ko na ang mga gusto ko at alaga ako sa pagmamahal ni JP. Pero ang hindi ko alam, meron pala siyang ibang inaalagaan. Minsan nahuli ko si JP na may kay I love youhan sa messenger. Kababata pala namin yung katchat niya na dating nene, ngayon ay dalagita na. Naniwala ako sa sinabi ni JP na titigilan na daw niya. Pinatawad ko na naman siya at balik pa rin sa normal ang aming pagsasama. Isang araw na isipan kong pumunta sa bahay ni JP nang hindi niya ine-expect. Para kasing may bumubulong sa akin na pumunta ako sa kanila. Sinunod ko ang instinct ko. Pumunta ako sa bahay nila. At doon ay bumungad sa akin si JP na may kayakap na iba. Ay, ano ka si JP? Patay tayo dyan. Baka Baka katulong na- yun. Baka katulong, may problema lang. Humingi ng advice, no? Doon ay bumungad sa akin si JP na may kayakap na iba. Ang kakapal na mga mukha nila. Sobrang sweet nilang dalawa ni Nene. Pero sa kabila na nasaksihan ko, nagtanga-tangahan pa rin ako. Pinatawad ko pa rin si JP dahil mahal na mahal ko siya. Te! Ano ba, te? Nakakapikon ka na! Tanga naman. Parang wala kang kaibigan nagsasabi sa'yo at magulang nagsasabi sa'yo, tanga-tanga ka, girl. Pero ayun na nga, pinatawad ko pa rin si JP dahil mahal na mahal ko siya. Noong mga panahon na yon ay nag-iisip na ako sa tunay na kalagayan namin ni JP. Lord, bigyan mo naman po ako ng sign kung itutuloy ko pa. Kung si JP na ba talaga o kung kailangan ko na mag-move on. Sabi siguro ni Lord, ay anak, ang dami ko ng sign binigay sa'yo. Ano ba? Ano ba? Yan ang laging laman ng mga panalangin ko. Hanggang isang araw, sinagot na ako ng langit. Kali, kayo pa rin ba ni JP? Tatapatin na kita ha. Meron kasi siyang dinadalang babae dito. Girlfriend daw niya. Magwawalong buwan na. Revelasyon sa akin ng tiyahin ni JP. Akala ko langit nang nagsalita. Kali. Sinugod ko si JP at pilit na pinaamin. Sa huli ay itinatanggi pa niya, pero inamin din. Halos mabaliw-baliw ako sa sobrang sakit. Feeling ko ikamamatay ko ang pakikipaghiwalay, pero nanindigan ako. Kumalas na ako sa mga panluloko ni JP. Natuldukan na ang 13 years naming relasyon na iniingat-ingatan ko. Sobrang nakakalungkot man ang nangyari. Ang mahalaga ay nakalaya na ako sa isang relasyon na walang kinabukasan at walang patutunguhan. Yung butterfly necklace na binigay niya sa akin noon, tuluyan ko nang ibinasura kasi maaalala ko lang yung peking pagmamahal niya. Sa gitna ng pagiging broken ko, hindi ako iniwan ng pamilya ko. Sila ang nagparamdam sa akin ng pagmamahal na kailangan ko ng mga oras na yon. Ipinaramdam nila sa akin na maganda pa rin ako kahit mataba na ako. At hindi na kasing fresh nung 15 anyos pa ako. Gaya ng isang paru-paro, lilipad pa rin akong may kagandahan at karangalan dahil alam kong marunong akong magmahal ng tunay at totoo. Ako po si Kali, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Hi, Kali. Kalimutan mo na. Kalimutan mo na yan. Sige, Sige, maglibang. Huwag kang magpakaibang. Ang tanga-tanga mo.
Ay, nako, Kali. Alam mo yung, ganun talaga eh. Ako, ito yung masasabi ko eh. Sometimes, it all boils down to low self-esteem. Ito na naman yun eh. Takot tayo na mawalan ng boyfriend kahit alam natin na manluloko, kahit na alam natin manggagancho, kahit alam naman natin na wala tayong future sa kanya, dahil lang natatakot tayo na masabing wala tayong jowa. Kasalanan naman to ng social media. Kasi pag nakita mo yung mga kaibigan mo na may jowa ng lahat. Correct, na nasa social media, nape-pressure ka na parang kailangan may jowa din ako. Kailangan na meron din akong kasama kapag ka manonood ng pelikula. Kailangan meron din akong kadate. Kailangan may ganito, kailangan may ganyan. Kasalanan niya ng social media. But come to think of pero, it. diba, na kahit na alam mo naman sa sarili mo na hindi na nga tama yung relasyon, niloloko ka na ilang beses ng third party, you stick to it. Kasi natatakot ka na baka wala nang magmahal pa sa'yo, di ba? And that boils down to low self-esteem. Kasi kung medyo mataas ang pagtingin mo sa sarili mo, hindi mo hahayaan na loko-lokohin ka lang, Correct. baliwalain ka lang, hindi ka bigyan ng importansya. Totoo yan. Ito lang, no? Sinabi mo rin naman, Kali, na maganda ka. Ikaw ang Crush ng bayan. Crush ng bayan. So, Anyari. oo nga di ba? Isipin mo, ang daming umaaligid sa'yo, malamang ang daming nanliligaw sa'yo, pero hindi mo sila ine-entertain. Sayang naman, di ba? Ang sinasabi natin dito, diyan ka na humaling sa taong yan. Diyan ka na bulag sa kabila ng mga taong pumapalibot sa'yo na posibleng yung ibang tao dyan mamahalin ka ng gusto at hindi ka lolokohin. Pero bakit ka napunta sa taong lolokohin ka lang? Initially naman si JP ayos naman eh. 'Di ba? Ganun naman talaga yung mga lalaki, sa una lang kayo magaling. May galit. Nagkataong weakness niya lang talaga yung mga bata. Oo. Mahilig Kaya sa nga 15 anyos. tingnan mo, 'di ba? Nung una kanya naging jowa, 15 ka rin eh. Yung mga ilang beses kanya niloko, hindi ba't puro sa nene? May ganun eh. Nung tumaba ka, wala na. Baka member namin yan si JP. May isamahan kasi kami Ano mga ano? MSB. Ano MSB? Mahilig sa bata. Baka. Baka miyembro nyo to, tanghin nyo. Baka ano to eh, ano tawag doon, officer. Kasi he sticks to his core. Talagang consistent, 'di ba? Bata ang pinipili. But ang maganda dito, Kali, finally you made that choice. 'Di ba? You made the right decision. Oo kasi hindi totoo na wala kang choice kasi meron kang choice eh. Nung mga panahon na you stick with the relationship o nag-stick ka pa rin kay JP, choice mo din 'yon. Pwede mo rin namang choice na nung unang beses kang niloko, hindi mo na siya binalikan eh. Pero dahil binalikan mo siya nung unang pagkakataon na niloko ka, choice mo yon. Nung binalikan mo siya nung pangalawang pagkakataon, choice mo rin yun. And now, happy naman kami na yung choice mo tama na, 'di ba? Tama na enough is enough. Totoo yan. Ito dumating lang sa sa pangunawa ko na hindi lamang pala kahit maganda ka pala talaga, tatamaan ka talaga ng heartbreak. Minsan kasi pag pogi ka maganda, hindi ako mawawala ng hindi ko problema yung mga ganyan, hindi ako lolokohin, pero ikaw pa yung niloko, 'di ba? Kalimutan mo na yan. Sige maglibang. Alam mo, ang aking nakikita dito, kadalasan to nangyayari sa isang relasyon. Lalong-lalo na yung mga nagsimula sa childhood sweetheart. Minsan kasi parang hindi na love yung nagpapaste. Yung parang nasasayang ka sa pinagsamahan nyo, yung mga nalagpasan yung pagsubok. Parang hino-hoard mo na lang yung mga memories na yun. True. Nagsimula kasi kayo ng bata eh. Ang pinanghawakan mo taon. Maraming sitwasyon marami akong nakilala na gano'n na hindi nila nile-let go kasi sayang naman. Malayo na narating. Sayang pinagsamahan, kumbaga. Sayang naman yung 13 years. Sayang naman kababata ko siya. Ayun. Lahat ng parte ng buhay ko habang nag-aaral ako kasama siya. Sayang naman. Pero 'di ba, manghihinayang ka kahit alam mo niloloko ka. 'Di ba? Mahirap eh. Alam mo, girl, importantations din nakaisip ko rin to. Mahirap na magjowa ng isang taong walang pangarap. Tingnan mo si JP, walang pangarap. Sabi nga ng tambalan, mahirap mag-aral. Mahirap ang mag-aral, pero mas mahirap ang walang pinag-aralan, 'di ba? Tingnan mo si JP, walang aral. Ayan tuloy. Ang daming excuses sa buhay. Oo, ang daming pwedeng gawin eh para magbumalik ulit sa pag-aaral, pero hindi. Ibig sabihin walang direksyon. Mahirap magjowa ng isang taong walang direksyon.
determination. Ako para sa akin okay lang kahit hindi mataas masyado yung pinag-aralan pero merong puso, may determination. Oo, may ugali. Oo, may magandang ugali. Oo. Hindi, ito wala Kaya eh. kumisan nga masahanga pa tayo sa mga tricycle driver dahil naitataguyod nila yung pamilya nila. Oo, Yung iba na may mga nag-aral, Pero tapos tambay. walang ito. pangarap. 'Di ba? Mahirap pag walang pangarap. Ito, Wala. sa forma lang to eh. Oo. Di ba? At saka hanggang kailan siya poporma? Pag dumating rin niya ng 40, makakaramdam din niya ng wrinkles. Sabi kasi ni Tanghenyo, tricycle, Aristotol, o di ba? Wrinkle. O, wrinkles. Popsicle. Diba? O, popsicle, angkol. O. Oh, tsaka hindi ano siya, walang yun nga, walang pangarap sa buhay at walang pakialam sa nararamdaman mo. Isipin mo, 'di ba? Ilang beses mo na ilang beses mo na nahuli na may ginagawang kalokohan. So in other words, hindi niya kino-consider yung pwede mong maramdaman. True. Na, 'di ba? Alam niya kasi patanga-tanga ka, girl. Tanga naman to, okay lang yan. Di naman, isipin mo, yung isa niyang karelasyon, magi 8 months na pala sila, hindi mo alam. Di tanga. Saka Confirmed. nakastick ka doon siguro yung dong switch nung high school. Oo, Kayo, correct. binigyan ka ng bracelet Butterfly na necklace. Di ba yung mga high school, nagbibigyan Oo. nasubukan nyo rin ba yung piso na malaki dati, tutunawin, gagawing sing-sing? Ang alam, pa ba yun? Oo, yung dati yung sing-sing sa Chika Dis. Dun sa Ay, mga chichirya. sa mga libre sa mga chichirya. Tama. Oo, di ba? Pinangahawakan mo yun kasi nakakakilig noon. Pero hanggang kailan? Ito po yung katotohanan dito mga kabisyo. Hanggang kailan po yung kilig? Eventually, when you mature and when you try to think about the future, you will realize na hindi lang po kilig ang pwede magpatagal sa isang relasyon. Tama. Kaya sa mga susunod na pagkakataon, Kali, na ma-in love ka ulit, isip naman yung pairalin mo. Oo, Hindi wag laging patanga-tanga, puso. girl. Tapos Oo. ibalik mo yung pagiging crush ng bayan mo kasi parang ilang beses niya binanggit na tumaba na siya eh. So ano yun, ibalik mo yung dating Kali, ibalik mo yung freshness mo, di ba? And you'll never know. Ibalik mo yung alindo. Yun. Yan. Pero don't worry, chubby is the new sexy. Yeah, Di ba? actually, I agree. Ay, nako. Ano yan, sige lang. Ang kagandahan lang nito na nangyari sa'yo, magiging mas maingat ka na sa susunod at malamang naging mas matapang ka at mas naging wais ka Yan ngayon. na naman yung you made me stronger by breaking my heart. Yes, Diba? diba? The hurts of your yesterday will make you stronger tomorrow. Totoo yun. Mas Heartbreaks make you wiser. Oo, correct. So, mas matatag ka na, mas matibay ka na, and pag ready ka na, and then mas bongga ka na to enter into a new relationship. Well, Correct. siguro on the lighter side dito, mas maganda kasi hindi din siya nabuntis, di ba? Hindi. Paano kung nagkaanak Oo, kayo? sa iba pa. Ay, tapos alam mo manluloko. Hirap, di ba? Oh, mabuti na yon. Tama na yung naging decision mo ngayon na Kali. Pagpatuloy mo yan. Ang laki nang itinuro actually sa'yo ni nung Correct. Sana naman baka mamaya boyfriend mo. sunod mong kwento natanga ka ulit. Huwag namang ganon. By the way, nagkabalikan po ulit O, kami. ni JP, ay naku, promise. Hahanapin ka namin, i-google map ka namin, Tapos para sabihin lang niya, batukan ka namin. CEO na po ngayon si JP. Si JP ng MSB. Dati treasurer lang, nakakaloy. Tapos sasabihin namin, lalo na si Super, wow, very inspiring. Malay natin, diba? di ba? Wala, nagbagong buhay na talaga si si JP. Hindi yun magbabagong buhay, mga ganon. Tsaka ito yung maisip mong scenario, just in case, halimbawa may mga pagkakataon, Kali, na nag-iisip ka na nanghihinayang ka pa rin sa sa relationship ninyo kasi 13 years din naman talaga yun. Mahirap mahirap na magpakain ng tambay. Relate. Mahirap May pinaghugutan pala. Kailangan maisingit yun di ba? Hindi mahirap na ikaw yung nagsusustain sa relationship mo financially na ikaw lahat yung gumagastos. Yung para lang magkita kayo, kailangan ikaw yung gagastos. Yung kapag ang sakit dun sa bulsa. Oo, ang sakit dun sa bulsa. Hanggang kailan yun? Pero tama yung tanong mo kanina, nasan yung mga kaibigan nito at mga magulang nito si Oo. Kali, di Pero in ba? fairness, di ba sabi niya, hindi naman siya iniwan ng pamilya niya. Siguro yung pamilya niya talagang inalo lang siya. Hinayaan. Hindi naman hinayaan. Sinasabihan din. Tanga lang talaga si ate mong girl. Kasi I'm sure sinabi rin niya ng nanay niya. Ay, malamang, siyempre. Malamang, nanay niya yun Hindi niya hahayaan tanga-tanga yung Kaya lang, we make our own decisions Even if, di ba, people tell us what to do or give us pieces of advice, tayo pa rin yun In the end, it is us who will decide. Grabe 13 years yun. Ang 13 years ka nagpakatanga kay Oo, JP. tanga-tanga Ang girl. analogy ko dyan is parang halimbawa, sasakyan.
Sobrang hindi mo na talaga kailangan, pero dahil may ganito yung memory mo sa May sasakyan, sentimental Oo. value. hindi mo ibebenta. Correct. Hindi Parang mo ma-let ganun go. nangyari. Kasi Oo. ang dami mong memories yung sasakyan na yun eh. Doon nangyari ang lahat. Saya Kaya hindi mo naman. ma-let go. Doon yung first time. Di ba? Yung kotse mo yung saksi sa lahat. Doon mo sa tinuruan. Doon ka nagpaturo. Doon din nagkatulo. Ng pawis. Isipin mo ba Mga naman, di ba? ganon. Pero you just gotta let it go. Correct ka. Ganun Hindi talaga. pwedeng dwell on the past eh, kasi hindi ka makaka-move forward. Well, we are happy for you that you finally decided to move forward at sana tuloy-tuloy na talaga yan. Tangnalo, wag mo sabihin, nagkabalikan kami ulit ni JP. Enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Liala. At ako naman, si Cambio King Chris Na Chuper. nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Where's your walang number one SM Radio Station?